ito. Ganun po pala. Slanting cut. No cut straight. Ayan po. Ayan po ang baso. Pwede rin po gagamitin ito ng shot glass. Lalo kung umiinom ka ng tequila. Ano? Ano? Yung ano? Tequila. Saan ba? Bayan yung Mandaluyong din. Mandaluyong. Malabon po, Malabon. Malabon. Okay, ano po? Mahaba po ito. Bakit? Kasi po, ang likod ng itak ilagay sa may tukod. Ayan. Ngayon, kumo ako, nakabahang. Ay, ito na. Diba? Paano kung kayo nakapantalon? Ayos lang, nakapantalon ganyan. Oh. Ayan. Ito po ay sa lupa. Ground table. No. Ground table. Ayan. Ground. Diba? Oh. Oh. Shot mo na. Tagay. Lagyan mo yan. Ano? Hey! Ako ita, malaking ilong ko ayos na. Pero kayo, ang tatangos ng ilong nyo, kaya likod ng itak ay dito. Ayan, ang baso ng tiga Malabon people. Oh, lalo na yung mga madam. Oh, linisan dito. Bakit? Para hindi po masugat ang labi ng gagamit nito. Kasi po kano sugat pag magsisilos ang jowa ninyo. Sapagkat pumunta ka lang sa subik eh. Nagpakagat ka. Hindi sa katawan. So labit mo. Oo. Magsilos. Oo. Awa. Siyempre. Sa 20 pa na eh. Bigyan po ninyo ng design. May nakakainlog ka pa yun. Ito po. Huwag ninyo akong paglaban. Dahil ang asawa kong matanda na, mapilitan lang akong kumapit bahay. Joke naman! Joke, matataga ako. Sa tatay. Yung palang pinaka... Kasi kaya ako nagsasaltang ganyan. Tapos na kami ng misis ko ng 50. Yes. Alam po ninyo, wala akong ihanda. Ang nagpadala ng handa, dala ng mga taong tumutulong. Tulad ninyo, datingan, kanya-kanyang dala, pagkain, mga giveaway, bibigay sa amin tambak. 2 gabi, madam. Nasa pagwagan ako, nagsasayo kami dalawa. Ganyan ang inabot ko. 50 years. Ayan. Ang ibig pong sabihin nito, okay, Philippines. Luzon, Visayas, Mindanao, isang araw. Kaya palagi tayong masaya. Nasa atin yung 3 star. Di ba? Dahil din, bibigyan ng isa. Iba-ibang bansa, daming star eh. Di ba? Sa ating 3. Lord. Siguro nakita mo na ako sa Grabing TV. puti. Siguro nakita na ninyo ako sa TV. Kasi alam nila, chopstick ito eh. Ito. Ha? Ito ba? Chopstick po. Ay, marami talaga akong picture. Buong mundo eh. Kaya alam na nila yan. Ito po yung kutsara, Tonidor. Alam po niyo yung kawayan, magpagawa kayo ng malaki. Iyon ang haluan ng kalamay at pansit at spaghetti para palaging masaya ang sarap nito. Ang linamnam nito.
Yan ang technique ng mga negosyante. Kumuha sila ng technique sa kawayan. Kasi kung sa mga kutsara tunidor nga naman, may chemical. Kumuha sila sa walang chemical. Kaya tayo ngayon, pagka ginutom, Jollibee, Chowking. Di ba? Oo. Ito po naman ang kutsara. 2 guhit po ang gagawin nyo. Yan. Yan po, 2 guhit. Sabihin nyo kung nainip na kayo o may nainip sa inyo, i-stop ko na yan. Basot na laman na ninyo yung apoy at paggawa ng baso. Pwede po kayong umalis kung may naghihintay sa inyo. Kung wala naman, tuloy tayo. Wala po? Okay, thank you po. Maganda yung nakakain. Tama, may naghihintay doon eh. Okay, ito po, mahaba po ang hawakan nito. Ayan. Oh. Ayan po. Ang gagawin po ninyo kung sa inyo. Ito po yung number 2. Ang pangalawa. Bukas at sarado. Tandaan po ninyo para pagka-anak po kayo, mga anak ninyo. Ginagawa nilang po na eh, assignment. Hindi ba? Yung mga international assignment nila. Smart. Eh po, paglutuan, ito po yung plato. Nepsi. Ayan po. Ang 5 po ay alana. Ito po. Okay, bilang mga teacher, mga madam, mayroon pong tanong na dapat nyo sagutin. Why the bamboo plate have a point inside. Cooking rice have a point inside. Okay, spoon and fork have a point, 1 point. Cup have a point, 1 point. Why? Bakit? Bakit matulis? Pero kapag hindi tatayo, Oh, this one in the ground. Oh, another one in down? No. Hindi pwedeng itusok sa lupa ito dahil ito ay gagamitin mo sa pagkain. Sa puno. O, sa puno o saan. Okay, ito po ang answer. Bilang mga teacher, tanda nyo, kung pupunta sa gubat, ang estudyante ninyo, pagawa sila ng ganito. O kayo, pumunta sa gubat, gumawa ng ganito. Bakit? This is a weapon. yes. Weapon, ito po ang armas ninyo. Kung kayo ay naargabyan din sa gubat, kasi wala kayong baril, wala kayong itak. O, ang itak ko, agad kunin ng abo sayap. O, agad akong barpito ng abo sayap. Ay kayo, ano gagawin nyo? Walang ano na. Ay ito, ito po ang armas. At kumilos na rin ang iba. Ang palo, panaksak. O, diba? Pakalis tayo. Napansin natin ito. Ganun po. Weapon. Okay, ito na po sa pagluluto. Mga madam. Yan po. Tingnan po ang tamang gitna. Ayan. 2 taga, 1 butas. Kung tawagin yan ay look at and 1 hole. In the middle, slanting cut. Important the cover no lows, haba hold the cover. Ang ipit po, Philippine language, patulang. In Aita language, patlo. Okay. In English, bamboo rice cooking. Cooking rice. Bamboo. Okay. Important, very clean rice. Small rice. 1 dakot. Half ganta kan. Di ba yung ganta? Yes. Pansay, okay. Half lang. Half noon. Okay. The number is 4. Half ganta. Okay. Sikit, yung gatang. Kalahating gatang. Oh, wala pang 1 gatang. Yeah. The ground. Number 4 na agad, madam. Full water. Back to cover.
This number 4. Lugaw, laylot, roscaldo, Kaya number 4. Okay, kakain din tayo. Okay, rice, put here, half. Ito na ha. Hindi mo ko sa inyo, mga detalyado lahat yun. Okay, half. Okay, half rice, chicken, balance. Okay, water, bamboo water. How many water in here in the jungle? 11. 12 na naman yung tubig sa gubat. Oh, now, okay. So, may water. Cold water, back to cover. Maling explain. Mali. Ako, sa akin, mali. Sa inyo, tama. Half rice, half water, cold water, back to cover. Oh, ang ganda ng deliver. Pero sa akin, deliver, mali. Bakit naman? Ako lang sasabi nila, kasi po ang bigas, umaasa. Oh, rice, 2 finger, oh, 1 finger, another line. Okay. This number, 3 and 4. 3 and 4. Chicken. Separan, put the ground, and then water. Full water. Back to cover. Ayan, di ba? Okay, dalak. Oh, dalak. Oh, ayan ha. Back to cover, lock. Why is lock? Dalak is the pressure coming out. Big fire. Many dry bamboo. Up like this. Up, ganyan ka tataas ha? Okay, check again. 1, 2. Ano ang ibig sabihin in 1 and 2? Why? Balance. The 1 in 10, yes, madam. Good, madam. Balance. Rice and water, balance, never. Okay. Big fire. Another one. Another one. Kaya gantong demo ko kasi na yata ng mga teacher na yung naubos na yung teacher na pinapunta dito. Diba? Okay, ayan. The fire, no fire in the middle. Inside. Okay? Okay, number 2. The number 2 is one side open, one side closed. O, ito na po mga madam. Okay, one side open, one side closed. Slice. Chicken and vegetable, tamarind, salt, water, sinigang uli. Sinigang. Okay, back. Kung babalik kayo, I'm not cooking in chicken or fish, no water. The name is Tanip. Magkakasabaw yun. Yun ang masarap kamulutan sa emperador, reno, at pikel. Oh, pero kung kayo lang, may sabaw na siyempre. Diba? Okay, yeah. The fire, ito na po madam. Pinipihit niyo yan, tikman po ninyo. Kung kumpleto sa asin. Asim. Asin, walang asin. Bigyan nyo ng asin. Yan. Tikman agad. Okay na tayo. Talaga, Ang daming asim. asin. Okay. Right. 18 minutes more in the middle and stop. Mini smoke. Here up is water. Then in Filipino answer, 3. Paininin. Oh, di ba? Okay, English, 1 name. In 3 name, 1 name. You turn like this in English. You turn. Down the water, mini smoke, finish. Okay. Ayun. Inin na yun eh, di ba? Okay. How many? Bamboo cup is up to you. Back to rice, clean out charcoal. Ayan. Maraming uling yan. Kitay.